Para sa isang lalaking tulad ni Hiner na isang journalist, to see is to believe. Hindi siya ang tipong nagpapaniwala sa mga supernatural phenomenon. It's all bullshit to him. Galing mismo sa sarili niyang bibig. Ngunit isang pangyayari ang nakapagpabagong lahat sa kanyang matatag na prinsipyong pinangahawakan. Ngayon, kung tatanungin mo si Hiner na 45 years old na kung totoo ang mga multo, isa lang ang kanyang may sagot And he will sum it up all through this story na nangyari sa kanya sa probinsya ng Kalinga Apayaw more than 10 years ago. Writer ako sa isang dyaryo. Napakahirap sa aking ikuwento ang karanasang ito. Baka mabahira ng aking credibility eh. Maselang usapin ang tungkol sa mga multo at mga kaluluwang nagpaparamdam. Marami pa rin hindi naniniwala eh. Marami pa rin nagtatawa. Ganyan na ganyan din kasi yung pananaw ko noon. Naganap ang karanasan kong ito sa Kalingga Natasan akong gumawa ng istorya at research material tungkol sa mga katutubo doon na ilalathala sa bagong magasin ng publication na pinagtatrabahohan ko bilang journalist. Napakalayo ng Kalinga sa Maynila. Sampung oras mula sa Maynila hanggang Tabok Dalawang oras of rough road mula Tabok patungong Kalinga, Payaw sa isang bayan doon. Pero kailanman... Hindi ko inda yung mahabang paglalakbay. Mahal ko kasi yung aking trabaho. Handa akong magsakripisyo alang-alang dito. Na masahero nga lang ako mula Maynila hanggang tabok eh. Sa backpack na dala ko, naroon ng laptop computer, maging yung ilang mga damit lang. Tatlong araw ako sa Kalinga. At least, iyon yung estimated na panahong gugulin sa gagawin kong research hindi na ako masyadong nagdala ng maraming gamit. So mula tabok, muli akong namasahe. Isang jeep lang ang bumabiyahe paakyat ng Kalinga Apayaw. Pataas ang aming biyahe, parang papuntang Baguio. Mabato at malikabok. Malinsangan ng hangin kay init. Pagdating sa Kalinga Apayaw, wala akong ibang hinangad kundi ang makapunta sa aking titirahan para makapagpahinga. Sa isang lumang bahay ako titira. Ang bahay na yun ay pag-aari ng vice mayor. Habang naglalakad ako sa munting bayan na yun, napansin ko kagad na luma at tila panahon pa ng mga Kastila ang mga bahay dun. Para bang kapag nagpunta ka sa Vigan. nakakatuwang pagmasdan, nakakaaliw. Nakita kami ni Vice Mayor sa munisipyo na isang simpleng mama lang. Sa katunayan, hindi mararamdaman sa itsura niya at pananamit na may mataas siyang posisyon. Napagtanto ko na hindi ganoon kayaman si Vice. Hindi gaya ng mga opisyal sa Maynila at mayayamang munisipalidad. Inihatid ako ni Vice sa lumang bahay na ipaggagamit niya sa akin. Naniniwala ka ba sa multo? Tanong niya agad. Nangiti ako. Bakit Vice? Haunted house ba itong titirahan ko? Tugon ko. Depende sa paniniwala mo. Nakita ka na ba ng multo? Taasan kong tanong sa kanya. Umiling siya. Wala. Hindi ako naniniwala. Dahil kung naniniwala ako sa multo, hindi kita patitirahin dito sa bahay na ito. <laughs> Nagkatawanan kami. Malaki yung bahay. Dalawang palapag. Luma na yun, pero nakatindig pa rin sa lupang kinatitirikan ito. Pumasok kami sa loob. May mga gamit naman doon. Mga lumang silya, mesa, paintings, at mga dekorasyong panahon pa ni Mahoma. Halatang walang gumagamit sa lumang bahay. Ilang taon na nga ba itong hindi natitirahan, Vice? Tanong ko sa kanya. Matagal-tagal na iho, tugon niya. At hindi naman nga katakataka dahil sa itsura ng bahay. Inilibot ako ni Vice sa loob ng bahay. Hanggang sa pumanhi kami sa itaas. Animang kwarto sa itaas. Sabi ni Vice, isang kwarto lang ang pwedeng gamitin dahil walang kama yung lima. Sa kwarto na iyon ako matutulog. Pumasok kami sa loob. Inayos ko ang aking mga gamit. Nagkukwentuhan pa kami ni Vice tungkol sa isusulat kong istorya sa bayan nila. Pinag-usapan din namin kung paano niya ako matutulungan sa aking research paper. Inilabas ko ang laptop computer. Sabi sa akin ni Vice, may oras ang kuryente sa kanilang bayan. Hanggang alas 10 lang ng gabi ang kuryente. Alas 5 naman ng hapon kung magkailaw. Limang oras lang halos ang kuryente. Araw-araw usang namamatay ang ilaw pagdating ng alas chis. Ganun ba Vice? Di bale, dalawa naman ang dala kong battery. Magre-recharge na lang ako ng halinhinan para magamit ko ng matagal itong computer. Natawa si Vice. Bakit po? Tanong ko. Hindi ka na siguro sanay magmakinilya, no? Medyo hindi na eh. Tagal ko na kasing hindi gumagamit ng makinilya. Tara, may papakita ako sa iyo. Piyahadong matutuwa ka. Niyaya niya ako palabas ng kwartong 'yon. At nagpunta kami sa kabilang silid. Walang gamit sa loob ng silid na 'yon, liban sa isang mesang niluma na ng panahon at sa ibabaw niyon ang lumang makinilya. Natuwa nga ako nang makita 'yon. Panahon pa yata ng gera ang makinilyang 'yon. Lumang-luma ang disenyo. Yung tipong sa mga old movies mo lang may kita. Pero gumagana pa yan, ang sabi ni Vice. Talaga ho. Sinubukan ko ang gamitin. May nakasalang ng papel sa makinilya, kaya nagtype type na lang ako kagad. Abay, laking tuwa ako. Gumagana pa nga siya. Okay ah, sagot ko. Kung gusto mo, pwede mo din gamitin ito kapag nabitin ka sa pagsusulat sa computer mo. Nagkatawanan kami. Alam kong hindi ko naman gagamitin yun dahil ang tigas para sa kamay kong nasanay na sa soft touch ng mga computer keyboards. Nagpaalam na sa akin si Vice. Pero bago siya umalis, tinanong ko siya. Sayang ang bahay na ito. Bakit walang tumitira, Vice? Matatakotin ang mga tao dito. Lalo na ang mga kamag-anakan ko. Alam ko ang ibig niyang sabihin. Nagtitiis na Vice sa isang bungalo samantalang may two-story mansion ito Dahil yun sa multo. I tried not to think about it. Katwiran ko sa sarili ko. I'm too old for these things. Saktong alas gis ng gabi. Kusang namatay ang ilaw. Tama ang sabi ni Vice. Hanggang 10 lang ng gabi ang kuryente sa bayang ito. Buti na lang, nakaayos na ako. Handa nang matulog. Humiga ako sa papag na amoy umok na sa katagalan. Bukas ang bintana na lagusan ng hangin. Iyon ang aking electric fan. Dahil sa pagod sa biyahe, ang dali kong nakatulog. Pero hindi nagtagal. Naalimpungatan ako. Nagising. Nakarinig ako ng nagmamakinilya. Kinabahan ako. aminin ko. Pero sinikal pa rin ako. Hindi totoong may multo. sabi ko sa sarili ko. Bumangon ako agad. Kinuha ang flashlight at inilawan ang aking daraanan. Tuloy ang tunog ng nagmamakinilya sa kabilang silid. Anak ng pating sa loob-loob ko. Minumulto na nga ako. Lumabas ako ng kwarto. Nilapitan ko ang silid kung saan nagmumula ang tunog ng nagmamakinilya. Baka ka ako may lukulukong nananakot, nanluloko. Pero sa isipan ko rin, bakit naman nila gagawin yun at sa dis oras ng gabi? Weird. Tuloy ang tunog ng nagmamakinilya. Binuksan ko ang kwarto. Dahan-dahan. Tumigil ang tunog. Inilawan ko yung makinilya walang tao. Kinilabutan ako. Pero nagawa ko pa rin pumasok ng kwartong yun. Tiningnan ko ang makinilya. Inilawan ko yung papel na nakasalang sa makinilya. May mga letrang naroroon. Dumukwang ako sa harap mismo ng makinilya para basahin ang nakasulat. Pero pagdukwang ko, parang naramdaman kong may tao sa likuran ko. Bigla kong nilingon iyon. Sabay, ilaw ng flashlight. Wala naman. Napapraneng na yata ako sa loob-loob ko. tang inang mga multo yan. Lumabas na ako sa kwartong iyon at bumalik sa aking silid. Nahiga ako sa papag. Pinilit kong matulog. Pero alam kong disturbed na ang aking kapayapaan nagpaparamdam na ang mga multong hindi ko pinaniniwalaan. Kinabukasan, ikinuwento ko kay Vice ang aking karanasan. Natawa pa siya sa akin. Apektado ka na yata, Hiner. Napahiya ako. Sigurado ho ako sa narinig ko. Ipinakita ko pa sa kanya yung papel na nakasalang sa makinilya kagabi. Wala naman ho kagabi ang mga letrang yan. Malay ko kung ikaw ang gumawa niyan para lokohin ako. Bakit ko naman gagawin yon, Vice? Ewan ko sa'yo. Tinawagan ko sa cellphone ng girlfriend kong si Mitch. Naniniwala si Mitch sa mga ganitong supernatural phenomenon. Kilala mo ako, Mitch. Hindi ako madaling magpagago sa mga ganito. Kaya nga, surprise akong marinig sa'yo ang kwentong iyan. Tanginang mga multo yan. <laughs> Ano ba pwede nilang gawin sa akin? Bakit ko sila katatakutan? Alam mo, Hiner, feeling ko may mensahe ang sino mang nagmumulto dyan sa bahay na tinitiran mo. Mensahe? Anong mensahe? Gumagamit ka mo ng makinilya, hindi ba? Oo nga. Eh, puro letra lang naman ang nakatype sa papel. Wala namang nabubong salita. Gusto mo bang malaman ang mensahe nila? <laughs> hindi ako sure. O ano naman pakik ko dun? Balak mo bang lumipat ng tinutuluyan? Parang nahamon ng pride ko. Hindi no. Doon pa din ako matutulog mamaya. Then, try to communicate with them. Magiwan ka ng blankong papel na isasalang mo sa makinilya. We'll see kung anong itatype nila doon. Itawag mo sa akin agad bukas ang resulta. I can't believe I was actually doing it. Sumunod ako sa payo ni Mitch. That night, bago pa ulit mawala ang ilaw, nagsalang ako ng blankong papel sa lumang makinilya. As in, isang blankong papel para mati ako ang katotohanan sa mga nagaganap. Iniwan kong bukas ang kwartong iyon. Then I went back to my room. Nagcomputer na ulit ako to do my work. Pero maaga rin akong natapos. I can concentrate knowing na inaabangan ko ang pagtunog uli ng makinilya. Then, biglang namatay ang ilaw. Tiningnan ko ang oras sa wristwatch na suot ko. 9pm pa lang ah. Bakit kaya maagang namatay ang kuryente? Sulob-lob ko. I tried not to think about it. Pinilit kong matulog. Isa Dalawang oras ang lumipas. Pabaling-baling lang ako. Hindi ako makatulog. Then, isang oras ulit ang nagdaan. Unti-unti nang bumigat ang aking mga mata. Makakatulog na sana ako ng biglang. Tumunog na ang lumang makinilya. Dumating na ang hinihintay ko ang kaluluwang hindi matahimik sa bahay na iyon. Bumangon ako agad. Hinawakan ko ang flashlight. Sa isip-isip ko, ano nga kaya ang gustong mangyari ng multong to? Lumakad ako patungo sa silid kung saan naroroon ang makinilya. Pagpasok ko, inilawan ko kaagad ang flashlight ng makinilya. Wala namang gumagamit yun. Lumapit ako agad doon sa makinilya. Inilawan ko ang papel na nakasalang dun binasa muli mga letra lang ang nakasulat dun may pattern ng mga letra paulit-ulit ang bawat linya hindi ko maisip kung ano ang ibig sabihin yun tiniklop ko ang papel ibinulsa e ako yun pero doong lalabas na ako ng silid naramdaman kong tila may sumusunod sa akin Pinagpawisan ako. Ramdam na ramdam ko ang presensya sa likuran ko. Kinilabutan ako. Huminto ako agad. Tinatagan ko ang loob ko at dahan-dahang hinarap ko ang kung anumang nasa likuran ko para makita ito. At laking gulat ko sa aking nasaksihan. Isang galit na galit na lalaki na may hawak na kutsilyo sasaksakin ako. Agad akong umilag. Pero paglingon ko, wala nang lalaki. Wala nang multo. O wala na nga uh, kaya? Sa takot ko, dali-dali kong hinakot ang mga gamit ko at lumabas sa bahay na yun. Nagpunta ako kina Vice. Nag-usap kami at ikinuwento ko sa kanya at sa kanyang pamilya ang tungkol sa nangyari. Nabanggit ko din ang tungkol sa maagang pagkamatay ng kuryente. Nagtaka silang lahat. Hindi naman daw maagang namatay ang kuryente. Ang sabi ko, mga 9pm, nawala na ng ilaw sa bahay. Kinilabutan sila. 10pm daw namatay ang ilaw. Mas maaga ng isang oras namatay ang ilaw sa bahay na tinutuluyan ko. Minumulto talaga ako. Kinilabas ko yung papel na nakuha ko sa makinilya. Inaral namin yun. Binasa... Wala kaming makuhang anumang mula ron. Walang salitang mabuo. Walang pangungusap. Walang kwenta. Pero itinago ko yun. Baka si Mitch may maging sagot. Kinavise na ako nakitulog hanggang sa sumunod na araw. Binalikan pa ni Vice ang lumang bahay. Baka raw may naiwan pa akong gamit. Pero hindi na ako sumama sa kanya. Takot na ako eh. The next day, nagpaalam na ako sa kanila at nagbalik na ako sa Maynila. I'm not sure kung nagka ako sa aking karanasan. Nang magkita kami ng girlfriend kong si Mitch, ipinabasa ko sa kanya yung papel na nakuha ko sa makinilya. Anong mensahe ng multong yan? Bakit ganyan? Tanong ko kay Mitch. Tinitigang mabuti ni Mitch ang papel. Wala rin siyang maisagot. sagot. Muli niyang sinuri ang papel, pinagmasdan, at tila inisa-isa ang bawat letra. Y-H-K-L-M-H-C-V-B-F-U-R-T-J-P-P-A-W-N-W-O-R -P -P -W -W Hanggang sa magtuloy-tuloy. Then, may napansin si Mitch. May tatlong letra hindi present sa pattern na ito. Napakunot ang noo ko. Ano nung mga letra? D-E-I, sabi niya. d i Anong ibig sabihin nun? At saka ako naalala yung multong nagpakita sa akin. May hawak na kutsilyo at akmang sasaksakin ako. Day, ang bigla kong bulalas. D-I-E ang mensaheng gustong sabihin. Gusto niya akong patayin. Kinilabutan ako. Gayun din si Mitch. Noon lang ako nakadama ng matinding takot sa tanang buhay ko. Itinawag ko kaagad kay Vice ang tungkol sa natuklasan namin. Pero hindi ko siya nakausap. Bagkus, yung misis niyang si Manang Yoli ang nakakwentuhan ko. Gusto akong patayin ang multong nasa bahay na iyan, Manang Yoli ang sabi ko. Hindi katakataka, hindi marahil na ikwento sa iyo ito ni Vice dahil ayaw kanyang takutin. Ipinakwento ko kay Manang Yoli yung hindi nabanggit sa akin ni Vice. Manghang-mangha ko sa aking natuklasan. May isang serial killer na nagtatago sa lumang bahay na iyon just three years ago. Dalawang araw siyang Nakapagtago sa lumang bahay nang hindi namin nalalaman dahil nasa Maynila kaming buong pamilya noong mga panahong iyon. Matagal nang pinagahanap ng mga pulis ang serial killer na ito na marami nang napatay sa Baguio. May tama ito ng baril bunga ng pakikipag Enkwentro sa mga polis nang magtago sa lumang bahay. Pagbalik namin galing Maynila, binisita namin ni Vice ang bahay. At doon nga niya nakita ang serial killer. Isa ng malamig na bangkay. Naliligo sa tuyong dugo. Oh my God! Naiusal ko. Alam mo ba yung kung saan natagpuan yung bangkay, Hiner? Tanong ni Manang Yoli. Doon mismo sa kwartong kinalalagyan ng lumang makinilya. Kinilabutan ako. At may Nakuha pa silang papel na nakasalang sa makinilya. Pagpapatuloy ni Manang Yoli. Sa papel, nakasulat lahat ang mga pangalan na naging biktima ng serial killer na ito. Nag-research pa ako tungkol sa serial killer na tinutukoy ni Manang Yoli. Napatunayan kong totoo lahat ang mga kwento tungkol dun. Isang serial killer ang multong nagpakita sa akin sapat na para maniwala ko sa mga kaluluwang hindi matahimik. Naisip ko, ayaw patahimikin ng kanyang mga kasalanan ang serial killer na nagmumulto sa lumang bahay ni Vice. At hanggang sa mga sandaling ito, naghahangad siyang pumatay gaya noong nabubuhay pa siya. Pero kaya bang pumatay ng mga multo? Gayong wala namang silang pisikal na kakayanan. May nagsasabing oo, may kakayanan pa din. May nagsasabi namang hindi. Dahil wala na nga silang kakayanang gumalaw sa pisikal na mundo. Kung ako ang tatanungin, mabuti pang huwag nang alamin. Sapat na ang naging karanasan ko para kalimutang lahat ang mga bagay-bagay panungkol sa multo. Pero, paano mo nga ba makakalimutan ang karanasang gaya ng sa akin?